Ayun mga ma'am sir, ito na naman tayo. Service. Ayan, ayaw naman siya mag-start. Kapag kagato mga sir, ayaw mag-start. Meron kasi ito sa clutch. So, gawin nyo muna, i-direct nyo muna yung sa switches sa clutch kasi kailangan yun bago mag-start. Ano? I-start ko siya. Ayaw niya mabuhay. So, chinek ko na yung starter naging problema. So, kakalasin natin. Kasi chinek ko yung kanyang wiring goods naman. May linya naman siya, di naman siya putol. Gato ang naging problema kasi kapag napapa-stack ang isang unit. Ito kasi i-stack kasi ang may-ari nito ay nasa abroad. So, kailangan din ng gamit. So, yan mga sir. Mabaklasin na natin yung starter dito. So, tingnan natin kung ano magagawa natin. Pero kadalasan, carbon lang o kaya linis lang. Lose contact pag mga ganyang napapa-stack. Ayo, what's up? Ayan, malapit nang gumabi. So may ginatapos na natin yung unit. Medyo pinahirapan tayo no kasi chinik natin lahat yung wiring. Ang ano na talaga natin yung starter talaga, may problema talaga yung starter. So ginawa natin, i-repair natin yung starter. May ginalang meron tayong gamit dyan kahit pa paano. Nagawa natin ng paraan. So kasi kanina na-click lang yung relay. Ito sa loob, sa labas wala. Oh, start. Ayan, nag-i-start na siya. Ayos na. Pinahirapan ako nito. So far so good naman. So dadalhin natin sa may-ari. Ayan. Meron pang next, meron pa tayo pumunta na isa. Kakapit lang naman tayo ng ilaw. So katapos lang pala natin mag-service kanina. Sa Photon naman, Photon, hindi rin siya nag-i-start. So naging problema ay yun sa belt niya. Kasi na-slide na yung sa alternator ay di nangyayari na ano siya, tawag diyan, hindi siya nag-charge kasi slide na yung ikot ng ng belt, di na siya nakapit.